Kain tayo ng mangga, Indian mango. Kukuha ako ng sili. Kain tayo ng mangga, Indian mango. Kukuha ako ng sili. Ano gawa mo? Para sausawan. Gusto ko yan. Gusto mo? Kain tayo? Ha? Gusto ko din ba? Kain ka ha? Kukuha ako ng sili. Ayan. Dito na ako sa puno ng sili. Ako'y kukuha ng sili. O, kinain na ng ibon yung isang sili. Bawas na. Kinain na ng ibon. Ito na ang sili. Bilang asyan. Dudurugin ko ang sili. Doon sa bit natin. Na. Di si Papa Kingkay. Tulad pa. Hindi kaya buksan. Doon ko natin sa Angel. Isang kilo ko doon na. Sa'yo ba kita? Dali. Yan. Yeah, hahang na tayo. Manghang yan, say. Huwag mo kunin yan. Kain tayo ng mangga. Kain tayo ng mangga. Bisan mo, say. Let's eat mangga. Bagong pitas. May katas-katas pa. Tayo. Kain tayo mangga. Asim. Diyan. Sige. Yan na, ito din nakabalot naman. Say. Yes. You want, say? Kay Tita Joy, dali. Mahingi si Tita Angel, dali, Say. Ano yan? Salt. Ngayon ko, damo. Abri, abri. Hmm? Abri. Ano yung buto? Let's taste in the camera. Ang galing ka din. Atong atutog sa bayunan yung pahigod ko naman to. Tanawon mo ang kadagko ng Bada ko Manghang na.
Asim say? Asim. Manghang? Ito po. Nag-finish kasi namin. Pangalawa. Daan na lang ni Kingo. Ang takot niya. Grabe na, pero dito kung may nagpapakita, kaya mo na yun. Uy. Ito na, ito, ilaw, nablo. Ito po. Excuse me. Inubo na si Inday. Last one, purple. Dalawa lang guys. Suko na ako, baka magka-acid na naman. Thank you for watching. God bless.